Khó có. Hi guys, mega love shoutout po sa lahat. Maraming salamat sa pagtusok at sa mga patambay ninyo dyan. Blessed Sunday po. Hi, outside. Naughty,
never fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. 'Cause you're trying to Na stay strong ako and ay fake a masaya smile. Pretend that I love kahit ang but I've totoo. known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade Tambay mo. Meow. Thank you guys. Just enjoy the music muna. Thanks again. Thank you guys. Shout out sis watching from Taguig. Yan. Mega shout out po sa inyong lahat, sa lahat ng mga solid fans natin dyan. Thank you guys. Blessed Sunday po sa lahat. Let her go in. Still wet. Just let her in the kitchen first. Hoy.
touch me now, hold me now. I don't know without you. Nothing gonna change my love for you.
Yes?
You don't use this cloth because I write on the side here. Yeah. The part separate. You give for the like. Yeah. Inside the cabinet. Inside the cabinet. Yeah, I asked mom to pay already. Mega love shoutout mga katropa. Hi founder. Hello guys. Shoutout po sa founder natin dyan na naka-PG. Thank you guys. At sa lahat ng mga sisikoy natin dyan. Thanks guys. Mga katropa. Shoutout. And baby in my eyes, you're still beautiful. Solo ka ngayon. Yes. Apo. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away. Pabitin naman sa Premier Host. Ibaba mo lang yung prayer mo dyan. Hindi ako makabitin kasi naka-direct ako. Baba mo lang dyan, ano, katropa.
I would find someone, and maybe I found you. You. Tamsak, senyor. Hoy, Mart. Sabay. And I'm thankful every day for the gift. May bisita si RJ yung jowa niya. Patukan daw. Putukan day. Oo nga daw, sana all na lang maputukan. Pasaway. But the colors fade away when you say God's grace. Excited na yung kagabi pa. Kaya pala hindi ata nakatulog kagabi kasi super excited. From being broken apart, you gave your love away. And I'm thankful every day. And baby, in my arms, this I would find someone, and baby, I found you. Great. Sis, alagat ng makawayan, binaba ko na yung prem mo. Hello guys, baka naman pwede patusok sa prem ng isa kong katropa dyan. Thank you, thank you. Thank you po, host. Nagwapa. Ayan, you're welcome. Thank you din sis.
watching every single day. Every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching. Oh, can't you see? You belong to me. I'm a poor heartaches with every step you take, every move you make, every vow you break, every smile you fake, every claim you stake. I'll be watching you. Since you're gone, I've been lost without a trace. I dream at night, can only see your face. I look around, but it's you I can't replace. I feel so cold and I long for your embrace. I keep crying, baby, baby, please. Pasaway. Can't you see? You belong to me. I'm a poor heartaches with every step you take, every move you make, Kakauwi ko lang eh. every vow you break, every smile you fake, every claim you stake. I'll be watching you. Every move you make, every step you take, I'll be watching you. I'll be watching every breath you take, every move you make, every bond you break. I'll be watching every single day, every word you say, every game you play, every night you stay, every breath you take, every move you make, every bond you break. I'll be watching every single day, every word you say, every game you play, every night you stay, every breath you take, every move you make, every bond you break. I'll be watching every single day, every Amoy isda. Ah, ganun. Sana all. Hello, Erwin. Hi. Hi, sis Explore Malaysia. Terima kasih. Happy Sunday. Blessed Sunday to Explore Malaysia. Thank you for coming, my friend. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. Got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy. Don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me
give you all of me, and you give me all of you. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall. You're my muse. My worst distraction. My rhythm and blues. I can't stop singing. It's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me. I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Give me all of you. Look. Cards on the table, we're both showing. Sis Chingus Channel, thank you, sis Apunay. Ayan, nagulat ako, kala ko kung sino. Shout out po sa my love family Jeon. Thank you, Sisi. Shukran. Babawi ako. All your perfect imperfections. Give your all to me. I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. Si Seth, shout out. Thank you sa pakulay. Blessed Sunday sa hi. I give you all of me, and you give me all of you. Could it take a little time to think it's over? Better read between the lines. Peace I need when I'm older. Now this mountain I must climb is like a world on my shoulder. With the clouds that see love shine, it gives me warm, it's like it's over. In my life, there's been heartache and pain. I don't know if I could face it again. Can't stop now. I traveled so far. The chance is slowly
Hi guys. Baka kayo nag-grab na nasa super makulit. Coco! Oh? Hi! Huh? Did I already? Hi! Katatapos ko lang naligo ka mo. Say hi! Katatapos ko lang naligo ka mo. Yaks. Go. Go? Yaki. I want my life. Hi, Radham's Adventures. Thank you for coming. Meron na kaya sa gabi ko dito. Meron na kaya.
Hi, Kabsat Maylani. Thank you for coming. I miss you too. Kamsagan host, harang. Thank you, sis Ashin. Thank you guys sa kaharang. Ayun, nagpakita din. Sobra ang init. Siguro ka pa rin ba? Shoutout po sa lahat ng mga kating freshness natin dyan, at saka sa mga katropa natin, at saka lalong-lalo na sa mga kaibigan natin na naka-BG, at saka sa lahat. Shoutout din sa kapatid ko dyan na namimiss na daw ako. I miss you too, kapatid. Yan, mag-iingat ka dyan palagi. Okay lang din ako dito, badya. Just enjoy the music, guys. I can see the pain living in your eyes. The survivor grandma, yan. I don't wanna let the survivor grandma Agyama na kinangkapsay for coming. I just can't live a life. Support lang sis, nasa market pa. Sige lang po. Ate, survivor grandma. Ayan. Ay sis, i-PM kita mamaya. Nakadeak pala yung yung messenger. PM kan turat tadang nga dito ko. Yung messenger. Ay hanggang mga messenger. Awan kayo messenger po. Iji WhatsApp na yan. There are 15 people in the house. May galing yung staff kasi. Pwede kan kanto ng naman di WhatsApp. Gaisita ka niya. Basta
not convenient or nagtaga-appointment. Ikat na sa mauturit ang kwarto ng WhatsApp. Di ba sa tanong ko yung number ko? Yung dati na WhatsApp, tulog ka mag-chat na agad. Sa lagunatan ko yung number ko eh. Awan tama. Asa, yung nagipasa mo yung niya kanta ko sa video. Yung number nito ba? Yung number nito ba? 101 last na. Hey, Coco? I'm only just beginning to see the real you. Sometimes when Sometimes when we turn, the honesty is to side. kwento rin ka lang naman chat sa nga. Tani ko yun ang ganda no gagamba. Romance and all its strategy leaves me battling with my pride. But through the insecurity, Gusto yun ang ganda no nga last na wahat. I'm just another writer, so trapped Yung within last na. my truth, like a hesitant prize fighter, so trapped within my youth. And sometimes when we turn, the honesty's too much, and I have to Tama ko ano sa vlog. Hindi ko lang. Sa Pilipino, Caravan. Kundo Caravan. Si Caravan. Sometimes I think we're drifters, so searching for a friend, Masi. sister, but then the passion flares again. Sometimes Peaceful mind. the honesty's too much, and I have to close my eyes and Namamalang siya pala ako. Namamalang siya habang nag-alas. Ang ganda ng music.
And sometimes when we're done, No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Ni ma-exit ka tapos mag-tuloy pa ulit para ada kana. Ito yung ada ice na.
Shana sa Dino Remix. Shana sa Dino Remix. Gusto mo magsika? Ikot sa bagat, ikot sa tanghali, ikot sa gabi. Kahit sa work, ikot pa rin. Sabayan mo na si DJ Shana sa Dino Remix. Ang pinaka-viral ngayon sa Pilipinas. Let's party! DJ Shana sa Dino. DJ Shana sa Dino. DJ Shana sa Dino. DJ Shana sa Dino. DJ Shana sa Dino Remix. DJ Shana sa Dino Remix.
sa gyno.
Ay, ang init.
Shoutout po sa lahat ng nandyan. Thank you guys sa lunch time. Idol January. Maraming shoutout po sa inyo lahat. Hi, hello, hi. Yan guys, ang baba ng bahay, si Peaceful Mind Channel. Baka naman guys, pwede pala vlog po sa kanya. Thank you. Salamat po sa inyong lahat dyan. Mag-visitan lang po kayo guys. Salamat. Buti watts are po 10K watts hours in 1 month. Mapapasana all na lang ako. Ako nga hindi pa abot ng 2K. Kaya yan, Lords. Oo nga. Oo, kayang-kaya yan. Tayo pa. Salamat po, Skip, sa pag-ibig.
Bakas po sa career po yan. Guys, baka naman pwede din palambing kay Dog Chocolate. Sa isa nating member. Thank you guys. Sabi-sabi lang pala. This time, ayan, naglasara po. Hi.
hindi maintindihan. Sapat na lang sa akin. So kainit, mainit. It's so mainit. Yan. Hello po, yan. Mega mega love shoutout po sa lahat. Yan, Dan Gutierrez, Bernadette Trimoro, mega mega love shoutout. Talagat ng Macau, Christian Jassen, shoutout po sa inyong lahat na nandyan. Many thanks po. Tsaka sa lahat ng mga ka-team star natin dyan, lalong-lalo na kay founder Alon Vlogs, NG, sa creators natin na si Ivy Styles, kay OFW Marivic Santos, mega love shoutout po sa inyong lahat. At saka sa mga katropa natin dyan na laging nandyan para magsuporta. Mega love shoutout po sa inyong lahat mga katropa. I love you all guys. At saka sa mga ka-team Freshness, sa My Love Jeon family, lalong-lalo na kay Sis Seth. Maraming salamat sa pakulay mo, Sis. Ayan. Ayan. Line and Bird Channel, mega love shoutout. Hello. Ayan. Hello. 13 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang tanghali po sa lahat. Ayan. Ganon din po sa inyong lahat. Happy lunchtime and magandang tanghali din po sa inyong lahat. Juanito, BK, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. And Jonah, mega love shoutout din po sa iyo. Hello. Ayan. Blessed Sunday po sa lahat. Ayan na. Pa-shoutout po sa anak ko na si Rohan. Ayan. Ayan guys, shoutout po sa kay Rohan from Anime Boy natin na nandyan lagi. Ayan. Thank you so much guys. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Meow! Yan si Sis Madeline. Thank you sis. Shout out din po sa iyo all the way from Bulacan, if I'm not mistaken. Ayan, thank you so much guys. Mag-iingay kaya tayo. Ilan pa kaya sila na nandito? Magpapalaro ako kaya. Pag umabot ng 20. Pag umabot ng 20 na katao na nanonood, magpapalaro ako. Pero kapag hindi umabot, charot. 2 hours na pala tayo and half. Kaya Sunday is Sunday. Today is Sunday.
Ay, kaya mag-iingay muna tayo. May pusa, may pusa. Oh, ay, mainit. Maraval TV, si ako yan. Be, babag man tayo premiere ko. Sige, mami, baba mo lang, mami, yung prem mo para tusukin natin. Thank you, Mami Mara. Shout out po sa iyo all the way from Israel. Yan. Thank you, thank you. Mami Mara, kaririing mo laang. Hoy, apo, nagbara. Sabi nila, sabi ko rin, awan amok, anak ka, basulakan ka. Dita din na, pwede po padikit po sa kanila. Oh, sis Madeline, ibaba mo lang yung bahay mo para madikitan ng mga kasama natin dyan. When nakitang naka-live ka, Edi Rab Editor, alauna ka-chat kami, pa Ken Jo. Aya. Okay, mami. Baba mo lang yung bahay mo yan, mami. Ayan, oh, may mga bisita pa tayo dyan para matusok yung premiere mo. Nita din na mawanag basulag. Tay naramit kumat amin na pagragsak. Oh! Kala ko kung sino na. Mami Mara, baba mo na. Para tusukin natin. Patusok naman po, salamat. Ayan guys, nagbaba po si Mami Maraval TV ako. Ng kanyang premiere. Baka naman guys, pwede patusok. Thank you po. Alagad ng Macau, andyan ka pa ba, Say? Katropa, andyan ka pa ba? Tusukin mo si Mami, si Mami Mara ng prem niya. Nakataas yung paa ko. Huwag nyo na lang pansinin. Nala lang. Tusukin natin yan, Mami. Mag Terrifics. Sunday best. Nag-solo concert na kidirabi success no CPR kasi nagpowe magkanta ang pagkanta ko haha. Oh, basta kung no si kalaeng ti kan kanta kas jay. Awan CPR na jay. Pero no di tata mangala kwa, no di tata mangala YT. Taduma ibagadang awan ti CPR na pero no i-play mon ko adamo gayam CPR na. Scam no daduma dagiti kwa, dagiti popos da nga no CPR. Pero adamo lang. Isong daduma play nagti music na pinpintas aji ko, aji remix ngay. Sure awan ti CPR na no daduma. Pero ata agita love song kun kuna na ngay bagada no CPR dita caption da. No gamitam ka damdaman numalpas ti LS mo kot, adamot lang CPR na. So nga mang lukluko no daduma dagita daduma nga kakadwa tayo nga vlogger. Ayan, Michael Life Vlog. Hello po madam, nakapasyal din sa live mo. Ayan. Thank you Michael
Michael, ano na yung pangalan mo? Binago mo kasi eh. Michael Life Vlog, ayan. Baba mo yung bahay mo, idol. Andyan si sila Ate Mara. Para madikitan kanila, baka hindi ka pa nila kadikit. Mag-LS ka din ikaw, Michael Live Vlog, para sa WhatsApp mo. Pati tay bagbagada nga insomnia kat karkarumot madimot maikat tay CPR nan. We nada no daduma ka mandi na kayat ni lolo nga maikat aji CPR na ngay. I-block na no kwa madi nga ma-mute iso nga nagregat nung nga i-mute ko na daduma ka i-delete ko latan. Mami Mara, yan nagbaba si Michael live vlog ng kanyang bahay. All the way from Canada. Yan, mega love shoutout po sa iyo dyan, Idol Michael. Thank you for coming. Salamat sa pagdalaw. Matagal ka rin hindi, nakadalaw sa LS ko. Kumusta na yung bahay mo? Ayan, silipin ko nga yung bahay mo kung umangat na yung saging natin. Busy kasi sa work eh. Oo nga. Sayang tayo LS na 5 hours. Naka-red, madi-mute. Mo. Naka-black yun, mami. Ayaw ni lolo na i-mute. Sa akin din minsan. Naka-black, naka-red siya. Mami, padikit si Michael. Bata pa yung bahay niyan. Nasa pa lang, nasa 200 plus ata. Silipin ko nga. Matagal lang hindi rin ako nakasilip sa mga bahay eh. Na-busy rin sa dami ng task. Ayan, level up ka na pala. Naka 300 plus ka na rin, Idol Michael. Kuya Michael, naka 300 plus ka na rin pala. Ayan. Akala ko nasa grade 2 pa lang. Up lang. Kayang-kaya mo yan. Ikaw pa. Oo, road to 500 na. Oo nga, ayan na, naka-grade 3 lampas ka na. Minsan, dikitan mo yan si Mami Mara. May mga saging din yan siya. WhatsApp na lang muna ginagawa. Oo, ayos yan. Unahin mo yung WhatsApp. Kasi yung saging, madali lang yan. Mami Mara, palambing kay Michael. Nasa grade 3 na rin po siya. Ayan. Ayan nagbaba sino to? Nagbaba si Lynn and Bird Channel din ng kanyang bahay. Maraval TV na po. Ayan, padikit din po sa kanya guys. Bata pa rin po yung bahay niya. Nagsisimula pa lang din. Biit na mapanak main ko. Sige, mami. Dan na ako kay Mara. Yan. Okay. Thank you, Kuya Michael. Unahin mo yung WhatsApp. Mag-LS ka. Madali lang yan mapuno. Ayan. Ayan guys. Nagbaba rin po si Lynn and Bert Channel ng kanyang bahay. Sandali lang. Nasa grade 3 na rin pala si Parang kailan lang nung pinaguhit kita ng may upload ako now. Hahaha. Sige. Parang kailan lang nung pinaguhit kita ng grade 2, nasa 200 plus ka pa lang noon. Wala pa atang isang buwan, no? Tapos ngayon nasa 300 plus ka na. Nakakagulat na, wide. Pero masaya ako dahil dahil level up yung saging mo. Sana yung WhatsApp din, sana abot na rin ng 1K. Libre naman mangarap eh. Malay mo lang, 1K na din yung WhatsApp mo, di ba? Pag wala na akong task, mag-play ako ulit sa'yo. I-send ko lang sa inbox mo. Dito na lang ako. Pakidikit, pakiiwan bakas para mabalikan ko kayo. Ayan. Kaya nga ate, kaso 300 pa lang yung WhatsApp ko. Madali lang yan. Banatan mo siya ng LS. Kahit may 3 tatambay lang sa'yo or buksan mo lahat ng mga gadget mo dyan na magtambay dun sa LS mo. Yun, madali lang mapuno. Lahat ng cellphones nyo dyan, itambay mo sa LS mo. Kasi hindi ka pa naman mone. Counted pa rin yun. Kaya, tirahin mo na. Kasi yung WhatsApp natin is 4K. Medyo matagal-tagal din yan na paglalakbay. Pero ang saging, madali lang.
OTW po sa'yo, ayan. Sa mga tropa ako nagpa-play, ayan. No, ayos yan. Sa akin, harang lang, sapat na. Kuya Michael, baka naman, harang lang sa akin, sapat na. I-play din kita pagkatapos ng ano ko, ng LS. Be, pin mo. Mami Mara, hindi ako makapin kasi naka-direct ako. Hindi ako nag-stream yard. Tapos isang phone lang naka-in yung main ko. Ibabamlat nga, ibaban, mami. No free ka. Okay, sige. When naka-direct nagti-YT, madinak nag-stream yard. Masadot na nga ag-login na dyan stream yard tatay. Kaya may isa ko, awam tumo lang kwa. Awan tumot lang umuli no kwa. No, ag-stream yard na. Iso nga ito'y latan ni o. Sa akin din, laging kinakain ni Lolo yung ano, yung saging ko. Masarap daw kasi. Anong game po sis Brave? Papahulaan mo pa status. Wala, pag abot tayo ng 20, magpapahula ako. Status ng pusa mo. yung status ng pusa ko, ano yun, taken na yun, kaya wag nang guluhin yung pusa. Nagmamiyaw-miyaw na lang yun. 2 days. Sa July 5 pa pala yung premo, mami. Sa sa Tuesday. Sige. Nag-ano na ako. Nag-notif na. Naka-on na yung notification natin dyan. Tusok-tusok lang guys sa mga premiere, sa mga nagbaba ng bahay, padikit-dikit lang po. Ito si Lynbert, 17 pa lang yung sub niya, kakasimula lang. Ayos lang yan sis Lynn, dadami rin yan. Basta mag-upload ka lang ng mag-upload ng videos mo. Ayan. Andito ako ngayon sa bahay mo. Ayan, pang number 18 na ako sa'yo. 18 na saging. Thank you so much, host. Ayan, walang anuman. You're welcome. Thank you din sa pagtambay, sa pagdalaw. Mami Mara, nakatusok na rin ako sa mo, sa bahay mo. Doon sa prem mo kako sana. Kuya Michael, andyan ka pa ba? Asa na kaya to? Sandali nga, tingnan ko yung binaba mong bahay. Mukhang mali. Ayan, Kuya Michael, pag magbaba ka ng bahay mo, hindi yung bahay mo mismo. I-copy mo yung anong tawag dito? I-PM ko sa doon. Silipin mo. Baka kasi mapalo ako ni Lolo pag bigkasin ko diyan eh. Yari pa ako. Hindi ganun yung magbaba ng bahay, Kuya Michael. Kumusta mga gandarad? Guwapito dito. Ayan. Si
Kuya Michael, silip ka dun sa lungga natin. Oo, ganun. Hindi yung mismo yung bahay mo yung ibababa mo. Yung mga palabas natin dyan na ina-upload natin ang ibabagsak natin dyan para magkaroon ka ng dagdag na dagdag views sa mga upload natin na videos. Yun ang ibababa ninyo, hindi mismo yung bahay natin. Very simple beauty ka talaga, sis Original. Nambobola ka na naman dyan, sis Madeline. Ganun, Kuya Michael, pag magbaba, at saka sa mga nandito guys, sa mga bago lang din, pag magbaba kayo ng mga bahay ninyo, yung mga videos ninyo ang ibababa nyo, hindi yung pinakabahay ninyo. Kasi dagdag views din po yun pagka clinic nila yung binaba natin na bahay, diretso agad doon sa video na binaba natin. So, makaka-count na yun sa videos ang views. Yun guys. Sige, Alexi, pitan. Ganun guys, kahit saan kayo dadalaw, kahit saan kayo dalaw na dumalaw ng LS, ganun yung gagawin. Ganun yung gagawin ninyo. Okay? From my heart. Now I know, ha. Sorry na, ate. Kaya nga, sabi ko, sinilip ko agad-agad yung banana mo ang nakita ko. Kaya binalikan ko. Nakalimutan ko lang sinabi doon sa GC natin. Kaya yan. Ganun guys, sa mga di pa nakakaalam, yung mga ina-upload natin na mga palabas dyan sa YT natin, yun ang kopyahin. Yung hindi pa marunong mangopya ng ibababa natin na bahay, may tatlong tuldok lang dun sa gilid, sa right side. Yun lang ang ipindot natin. Pagkatapos may makikita na kayong kopyahin ang linya, ganun. Yun lang. Tapos copy, tapos paste, ganun lang. Saan yung pusa? Wala po ba? O wala yung pusa, lumayas.
Solo mo ata ngayon, sis Brave. Wala si Dubi-Dubi. Wala. I'm alone here kasi today is Sunday. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Magpa-music na nga lang muna tayo. 1 PM na pala. Kaya pala, 1 PM na.
Hoy, stop nga yung music mo. Baduy, millennial na ba tayo? Harang pa ka man yung apo. Guys, magbaba lang kayo ng mga bahay ninyo dyan. Palablap naman po kay Lynn and Bert channel, guys. Baby pa yung bahay niya. Thank you, thank you. 21 tudok. May mangkukulam yata dito. Meron, yung mga ninja nila nandyan. Ang ganda kasi ng music, pabalik-balik. Hi sis Ivy Style, mega love shoutout po. Thank you sis for coming. Oo nga, ganda nga ng music kahit paulit-ulit yan sa LS ko. Dito lang ako sa baba sis. Ayan, maraming salamat po sis Ivy Style. Thank you sis. Shukran. Ako ikaw. Buti ba Budots music mo makasayaw talaga ako. Ayan guys, nagbaba po si Michael Live Vlog na kanyang bahay. Baka naman po guys, pala vlog po sa kanya. Thank you. Hoy, Kapsat Jomar, hamo pa na dikitan ni Juan ni Michael Live Vlog. Main niya yan, apo puro mangkukulaman. Haan, main na ata. Ni Michael Live Vlog dun, kasama natin doon. Asan na si founder? Hindi ko po alam. Sabi niya, amoy isda pa siya kanina eh. Kanina nandyan siya. Hindi ko alam kung nandyan pa ba siya naka-BG. Hindi na nagparamdam eh. baka tulog na o busy na. Anong oras na ba doon? Oh, hapon pa. Maaga pa. Baka 5 something pa lang doon sa kanila. Michael, dan na sa house mo, my dear. Yan. Kasama natin sa katropa yan siya, si Michael. Coco! Come. Ma'am Ivy Style, dan nandikit na po. Yan. 5 PM pa lang. Oo nga po, 5 PM pa lang nila. Hindi ata yan yung main. Yan ba yung main mo, sis? Parang hindi, no? Sis Ivy, hindi yan yung main mo, no? Dinikitan ka daw nila. May nag-go to channel. Hoy, what's happened? Ayan, sis VJ, ito na yung budots mo. Sayaw ka na dyan. Harang, for request din. Ano daw? For request din na King pagkatapos niyan budots. Kung sasayaw ka nga ba lang. Ikaw ako, harang. Ayan, sis, maraming salamat sa paharang. Nawala akong katulugan. Giatay.
Ayan, masayaw ka muna sis Madeline bago ka matulog. Ikaw ako, dan na nyo, dikit sa'yo, 2 minutes watts. Ayan. Kuya Michael, tapos na si VJ Mix Vlog sa'yo. Dan Michael sa fishing under mo, ang laki. Sayawan ko muna kayo. Asan ka ba ngayon, Host Michael? Ano siya, Kapsat Jomar, nasa ano yan siya, nasa Canada. Si Kuya Michael. Lynn and Bird Channel, yan ba main mo? Oo, yan yung main niya sis, bata pa. Kakasimula lang din niya. Sis VJ, sayaw na. Balikan mo ako ng bonggang-bongga ha. Harangan mo rin ako ha. I love you. Alagat ng Macau, mega love shoutout. Kasama natin dun yan sa katropa si Kuya Michael. Yes po, yan ako ikaw. Kaya pala 19 pa kasi saging niya. Oo sis, VJ bago lang din. Kakasimula lang din niya. Ako ikaw, OTW. Hoy, ako ikaw, magbawa ka ng bahay mo. Ayan, mapapasayaw na naman tayo wala sa oras dahil sa mega shoutout mga katropa. Nagbaba na ako kanina, nasa taas. Ibaba mo lang siya ulit kasi natabunan na. Ma'am VJ, ayan. Alagad ng Macau para di ka boring, sayaw ka muna. Ayan pampagising ng dugo. Saging basis brief yun, yung saging yun yung soup natin. Kapait ba, uy? Nandyan ang lolo ko, pero sa Quebec. Kaya mas ginusto ko dito sa Europe. Yan. Wala kang trabaho, host. Buong araw ka na dyan. Wala. Joke lang. Sunday ngayon, di ba? Kaya sumayaw muna tayo. Yan, samahan mo sayaw sis para malingaw mi. Oo nga Sabi kasi ni sis Vivi budots na lang.
Na all na lang kami host. Ikaw isa ako sa kanila ng 2 years bago makatrabaho. Ibaba mo yung bahay mo dyan, ano, sis Alagay, para matusok kanila ng bonggang-bongga. Thank you so much po, sis ako ikaw. Ayan. Maglablaban lang po kayo din. Koko ka. Ala!
Linenberg channel, main mo ba yan? Oo, main niya yan. Nagsisimula pa lang din siya mag-YT, kaya konti pa lang yung saging niya. Okay lang yan. Malungkot kaya ako sa nangyari. Huwag mo upload dun. Pwede ka dun sa kasama nila. Thank you po guys sa support. Ayan. Guys, 5 minutes na lang po. Mag-end na po ako dahil inaabot na natin ng, naabot na tayo ng 3 hours. Madami pa din tayong bisita.
Tsaka palobat na rin yung phone ko. So, need ko na rin mag-end mamaya. After 5 minutes, guys. Thank you, thank you. Yan guys, mega love shoutout po sa lahat ng mga katropa ko na nandyan. Thank you, thank you, thank you guys. 3 minutes left po. Mag-end na po si host. Mr. Happy Boy, Kapsat Lope, mega love shoutout po sa iyo dyan. Thank you Kapsat. OTW Idol, ayan. Thank you mga kapatid. Magdikitan na po kayo dyan at ako'y mag-end na. May 3 minuto pa tayo mga kapatid. Thank you so much po. Sis VJ, ikaw na sunod mag-LS pag mag-LS ka para matambayan din kita. I-BG mo lang yung phone mo kung may ginagawa ka. Sis VJ. Nahulog daw. Wag bukas na lang ha. Ngayon na. O, sige, wala ako bukas eh. Ikaw din. Magbalik na po. Wala pa po bumalik. Ang pagbabalik. Please naman, off na si host. Ayan. Ayan guys, maglablaban na po kayo habang andyan pa. Yung mga hindi pa nakadikit kay Kapsat Jomar Veloria channel guys. Paki naman po please. Thank you. Shoutout po sa lahat ng mga katropa natin dyan. Mega love shoutout po sa inyo. Ganon din po sa My Love Jeon family. Thank you so much po sa isang admin natin dyan na nagpakulay ng araw natin ngayon. Thank you so much, Chingus channel. Thank you, Siset. At sa lahat ng mga ka-team star natin dyan, Team Ka-Freshness, TMG. At saka sa lahat ng mga ka-team natin dyan, many thanks po. Ayan. Blessed Sunday po sa lahat. Michael Vlogdan po sa'yo, pabalik na lang po, sabi ni Alagad ng Macau. Ayan guys. Kuya Michael, kung andyan ka pa po kuya, nag-iiwan lang sila ng baka sa'yo. So, balikan mo rin po sila Kuya Michael, pag may time. Kung busy ka na po ngayon sa work mo. Ayan. Magbalikan lang po guys para masaya.
Just give and take like that. So ano guys, yung sabi ko na magpapaalam na ako, pero habang nagpapaalam ako, dumarami naman yung bisita natin. Parang ayaw nila na mag-end ako. Yung sasabihin ko na after 3 minutes guys, mag-end na ako. Pero may mga parating pa rin. I'm very happy and thankful guys sa mga support ninyo. Salamat Lynn and Bert, nakita. Salamat po sa sukli, ayan. Yung 3 minutes, magiging 30 minutes pa. Oo nga, ayan oh. Kanina 5 na lang yung tao, ngayon nagiging 8 na. Salamat, nakita mo ako, ayan. Hoy, alagad ng Macau, ibaba mo yung bahay mo. Macau Vlogs yung pangalan niyan. Salamat sa 3 video na nandun ka. Ayan. Alagad ng Macau, ibaba mo yung main mo. Nasuklian na po kita, Sir Jomar Veloria. Ayan. Yes, nakita Lynn and Bert. Ayan. Thank you so much guys. So ano, magpapaalam na ako ha. Yung mga nandito na 8 million in the house, balik kayo next. Nakakape ako sis ha. Kape po tayo lahat. Ayan. Tanghaling tapat sis dito banda. Hindi uso ang kape. Baka pwede ice cream pa dahil mainit. Ayan o, maaraw dito sa amin. Maaraw, maliwanag. 8:48 daw. 8:41 AM pa dito. Oo nga, maaga pa dyan, pero sa amin dito is already 1:42 in the afternoon. Ang iyong agahan ay aking hapunan. Ganun ba yun yung kanta mo, sis VJ? Magkasalungat ang ating oras. Ganon. Nasa Saudi yan siya, ano. Nandyan siya sa Saudi, ano, Kapsat Jomar. Magkasalungat. Ganon. Oo nga, magkasalungat talaga. Ha, galing ako dyan. Ang iyong agahan ay aking hapunan. Ganun. Kaya umaga nyo pa lang dyan. VJ Mix Vlog here, katropa Jomar. Yan nga yung ano niya, yung ninja. Pinatayan niya ako. Donating na si pusa kasi. Kaloka ka. Joemar daw pag red ng name niya, sis.
Ha, bigla kasi dumating sila amo, kaya dali-dali kong off agad live ko. Sensya na ha. Si Idol Michael Live, thank you. Ayan. Okay, sige guys, ano na, magpapaalam na po ako. Maraming salamat po. Ayan. Bye-bye guys. Thank you so much guys sa pagtambay hanggang sa matapos ng ating LS. Thank you so much. God bless you all guys. Ayan. Ha. Idol Joey Mar, yan daw ang pangalan niya. Kapsa Joey Mar Viloria Channel, thank you so much po. VJ Mix Vlogs, Macau Vlogs, at saka Kailin and Bird Channel, at saka sa lahat ng mga silent viewers natin dyan. Mega thank you sa lahat po sa pagtambay nyo kay host. Many thanks po hanggang sa next LS natin ulit. Hope to see you again. All the big cast ng name ko. Joe Wemar, ayan, God bless po sa lahat, ayan. Happy lunchtime po sa lahat, bye! Bye Joe Wemar, bye VJ Mix, and Alagad ng Macau, thank you so much po sa inyong lahat. Bye-bye! Blessed Sunday po sa lahat. Bye-bye Bucket, babush!